Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicole. Ay? Lasing pa ako ngayon, ayoko. Gusto ko mas marami kayo. Ayan, pwede na. Oy, Merry Christmas! Merry Christmas! Uy, malapit ka na mag-birthday. Ay, oo nga, bukas. Dadagdag na naman ang edad na. 83 ka na. 83 na si Tanghenyo. Maraming salamat sa inyong suporta. Ang wish ko para kay Tanghenyo, di sana lagi po siyang, sana lagi siyang maraming chicks. Uy, meron akong kilala. Ano? Sensya ka na, sasabihin ko talaga ha. Feeling niya talaga juicy pa siya. Ano na siya, 78? Ano na to, byudo? Mm-hmm. Wala lang kahapon kasi Pasko. Uh-huh. Nag-send ng message sa akin. Byudo pero mga 78 na tapos nag-send. Sabi niya, itong kasama ko ng Christmas. Uy. Si Kring. So, Kring. Sabi ko, porke Christmas, kailangan yung ano. Sabi nga nila, utak na lang gumagana. Pero siya hindi. Ay, ganun? Meron talaga siyang sabi ko, akala ko may kurung-kurung siya, pero meron talaga siyang girl-lala. Ay, talaga? Nakayaka, pangalan daw, Kring. Sabi ko, sana wala naman napulot yan. sabi ko sa kanya, sa bagong taon na. Tigil mo na yan. Tapos sabi niya sa akin, ikaligayahan ko na lang to, wala na naman akong asawa. Oh. Sa bagay, ikaw agree ka ba? Well, kung aasawahin mo, again, andun pa rin kasi ako, grounded kasi ako. Wag na si Diego, si Tanghenyo na lang. Well, kung relasyon lang naman, walang... Byudo na kasi. Wala namang problema kung patay na yung asawa. Tapos, wag lang yung may sexual keme. Pero feeling ko yun yung gusto niya di pa kasalan niya. Ay, pero feeling ko yun yung gusto niya. Pero, baka hindi niya na kaya. So, wag na natin problema. So, sa friend kong yan, pasensya ka na kwento ko, hindi naman nila ikaw kilala, di ba po? Minsan kasi may mga ganyan yung mga mas matatanda, di ba? Na kaligayahan na namin to pagbigyan nyo na. Alam mo, in a way naman, not dun sa part ng mga relasyon or whatever. Ano naman siya gets naman natin. Wag lang pong sasobra. And I think alam nyo naman yun. So for example, yung mga taong matatanda na tapos kain pa rin ng kain ng alam nilang bawal. Sasabihin nila, hayaan nyo na, matanda naman ako, pagbigyan nyo naman ako. Well, totoo naman din talaga. 'Di ba? Kaya lang, lahat po ng susobra ay hindi maganda. Correct. Lahat ng sobra masama. So kung sobrang naman yung tinira mong samgyup, 'di ba? Alam mo naman sa sarili mo na antas na ng cholesterol mo, lahat triglyceride, 'di ba? Tsaka hindi mo na nangunguya, nilulunok mo na. Sinisip-sip mo na lang. Kasi hindi na kaya ng ngipin mo. Pinakatambak naman na yung karne. Kadire. Ang kadire. Pagka-sip-sip, tinatambak yung mga karne. Kadiri ka na kung kasama sa samgyup. Tapos ilalagay mo na dun sa ihawan para masunog. Diba? Kasi pagka nasunog, malinis na yan. Walang leftover. Pero ibig sabihin, kung ganyan na nga, diba? Tapos, kung hindi man hindi na siya maganda, hindi siya nakakatuwa. Wala namang masama Gets naman natin. Totoo, matanda na, pagbigyan na, ganyan. Pero ang laging formula dyan, sobra na ba? Correct. Pagka sobra na, edi wag mo nang ipilit ang mga bagay-bagay. Ay, naku, nakakaloka. Kumusta yung Noche Buena nyo? Ay, maayos yung Noche Buena natin dito kagabi, di ba? Totoo yan. Ang daming nag-donate. Correct. Di ba? May mga tinake home pa mga tayo. sponsors. Ay, thank you very much sa aming mga sponsors. Sana po sa Medianoche ulit. Yan, di ba? Ayan. Ang bilib na bilib ako talaga kapag panahon ng Kapaskuhan, kapag ganitong season, parang lahat ng mga ingredients na mga niluto, parang lahat sila matibay. Kasi umaabot siya hanggang mga 3rd week of January. Yung spaghetti. Correct! Yung spaghetti sa Christmas, aabutin ng January. Totoo! At hindi lang
mga hindi lang unang linggo ng January. Sa amin umabot talaga ng third week. Nasa tamang storage lang yan. Kasi kapag ka-freezer mo siya, naka-store ng maayos, yan. Tama. Walang kukuha ng nagamit na kutsara. Yan, di ba? Magtatagal talaga yan. Yung fruit salad, aabot ng March yan. Sa true! Di ba? Kung nga umabot na ng March, kahit kumakagat-kagat na sa dila. Isa lang ang ibig sabihin yan, hindi matibay ang ingredients mo, matibay yung sikmura mo. Yun naman yung masaya. Nag-extend ng ilang araw yung mga pagkain. Tsaka minsan may mga pagkain talaga, Jake, sa mas masarap sila pag iniinit pa ulit. Oo. Yung spaghetti kapag halimbawa, kasi dati lumaki kaming wala namang microwave. So kapag iniinit yung spaghetti the day after, di ba, ni ref o kaya freezer, talagang niluluto ulit siya. Yung tawag doon parang anong tawag doon sa cooking pan? Piniprito siya ulit eh. Favorite ko yan. Ako ang favorite ko yung yung bihon. Diba? Talaga, umaasim sa amin agad eh. Yung bihon kasi yung pag pinirito mo siya, yung parang crispy na siya. Correct, may mga ang tawag na doon kalo-kalo bihon. Yan, Di sana bumili ka lang ng shingaling. Oo nga, no? Di ba? Pero yan, katulad niya, di ba? Mas masarap siya kapag naging kalo-kalo bihon na siya. Ako para sa akin, mas malasa na siya yung spaghetti kapag prinito siya ulit. Hindi ko alam kung yun yung tamang term. Di ba? Adobo. Mas masarap na siya kapag talagang yung nadudurog-durog na yung pangat na. Correct! di ba? Pangatlong init. Pangatlong init, pangapat na init pa nga. Di ba? Mabuhay po. Mabuhay ng matagal ang ating mga iniinit na mga pagkain. Correct. Ito yung after ng Kapaskuhan, gusto mo magsardinas na lang pagkatapos. Gusto mo mag-noodles na lang. Totoo, kasi sawang-sawa ka na sa karne. Ganon, pero pasalamat tayo. Meron po tayong handa. Alam mo, recently meron sa akin nag-message na ganyan. Sabi niya, naiingit daw siya dun sa mga taong nagre-reunion, naiingit siya dun sa mga taong nagka-Christmas party. Kasi palibasa, maliit yung pamilya niya, so wala silang reunion. Palibasa, hindi rin siya nagtatrabaho ng regular, so wala siyang company. So kumbaga parang lang siya, tawag doon yung nag-ano lang ng mga trabaho, 'di ba? Nagsa-sideline. So wala siyang literal na kumpanyang pinagtatrabahuhan. So naiinggit siya kasi ang dami niya nakikita Christmas party, Christmas bonus, Christmas raffle, ganyan. So isa lang ding paalala na yung puyat na nirereklamo mo. Kasi ayan na naman, party na naman, 'di ba? Yung raffle na kinaiinisan mo, bakit yan yung nabunot ka dyan sa ayaw mong plancha, di ba? Ayaw mo na yung water heater. Correct, ayaw mo na lahat ng mga ayaw mo, yun yung pangarap ng ibang tao. Na sana ma-experience man lang nila makapag-Christmas party. Correct, yung iba wala eh. Mabunot yung pangalan nila sa raffle. Wala lang, isang realisasyon na sometimes we take a lot of things for granted. Hindi natin ipinagpapasalamat yung mga bagay-bagay, pero ito palang mga bagay-bagay na to, pangarap ng ibang tao. Nature kasi natin na parang yung walang kakontentuhan. Sa totoo yan. lang ha. Totoo. So yung halimbawa, sa cellphone na lang dati, sabi ko makapag 30 to 10 na ako. Hindi na ako magpapalit ng Ito na yun eh. Todo na natin to. Diba? Ito na siya. Diba? Lagi may latest na lumalabas. Diba? At kapag hindi ka kontento, mababaon ka sa utang niya. Dahil yung mga latest na lumalabas, mas mahal. Minsan nga, alam nyo po ba, kung tutuusin, konting-konti lang yung difference nila sa previous model. Pero ang presyo nito, bonggang-bonggang ang taas-taas. Sobra, oo. 'Di ba? Dito ang swerte nga lang natin dahil sa napakabait nating boss eh. 'Di ba? Kami nagkaka-iPhone kami, nagkaka-modelong telepono dahil sa boss namin. Totoo. At yun yung mga bagay na dapat maging grateful tayo. Sometimes mas marami yung reklamo na nakikita natin o problema na nakikita natin sa kumpanyang pinagtatrabahuhan natin. 'Di ba, mas nagreklamo tayo, pero sa totoo lang, kung iisa-isahin mo din talaga yung mga binibigay na benepisyo, pakarami din naman talaga. Oo, sobra. Human nature din, 'di ba? Sabi mo parang it's human nature na hindi tayo nakokontento. Yes, insatiable, ika nga, 'di ba? Feeling ko human nature din yung magkumpara. Tama. Kaya ka hindi nakokontento, kinukumpara mo eh. Bakit sila may 14th month pay? Correct. Bakit yung benefit nila may bigas, 'di ba? Yung mga ganun. Laging nagtatanong. Dito na nga lang yung mga Christmas party natin eh. Bakit doon sa kabilang apartment 3 ikot yung parapol, sa atin 2 lang? May mga ganun, 'di ba?
Pero sa totoo lang, meron din naman nagreklamo kasi kahit minsan hindi naka-attend ng Christmas party. Correct. Diba? Yung iba nga isa lang yun. Kayo buti nga, nakadalawang ikot. Kaya nga. Magrereklamo ka pa. Totoo, yung iba nga hindi nga nakaisang ibuong ikot eh. Oo, Iilan lang. door prize lang. Yun na yun. Yung iba nga walang door prize. Iilan lang yung raffle items. Oo. So iilan lang din naman makaka-receive nun. Correct. O diba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Nakita ko niyan sa sa Facebook na dumaan na yung nagmumotor, tinitingnan niya yung nakakotse, correct, di ba? correct, Tapos yung correct. nakakotse, titingnan niya yung naman mas modelong sasakyan. Oo, tapos mas model na titingnan niya yung helicopter. Correct. Tapos ang pinakadulo nun, yung naka-helicopter, tinitingnan niya yung nagmamotorsiklo. Oo. 'Di ba? Ang ending nun, yun yung ending nun na parang ang tinitingnan niya yung nagmamotorsiklo kasi siguro inisip niya, buti pa siya, no, simple lang yung buhay Oo, niya. yan. Kasi kung may helicopter ka, magkano ang parking Correct. ng helicopter na yan? Magkano mga Yung parts? gasolina. 'Di ba? Maintenance. Ito, maintenance siya. Tsaka piloto, hindi naman self-drive yan. Correct. Correct. Magkano si sweldo mo sa piloto niyan? Tapos ang daming kaakibat na komplikasyon dun sa napakalaking helicopter. Kaya yung may-ari ng helicopter, anong ending? Naiinggit siya dun sa may-ari ng motor. Oo. 'Di ba? So may ganyan tayo. We always look at other people's blessings. Yan. Ang hindi natin alam, yung other people na yan, tinitingnan din yung blessing na meron tayo. Tama. 'Di ba? Oo. Laging ganon. Oo, yun yung problema basta nakatuon yung yung sa material na bagay. Kasi yung material bagay nag-iiba eh. At saka ano siya, hindi siya natatapos. Hindi siya natatapos eh. Oo, meron nga akong pinapanood sa Netflix tungkol sa parang shopping kineme na hindi ko tinapos kasi guilty ako doon. Ako talaga, hindi ko talaga tinapos nung nakikita ko pa lang na online ordering, ganyan-ganyan. Tapos parang sinabi na, ako talaga yung target market, Jex eh. Yung sinasabi doon na, dinesign yung mga ads in such a way that kapag ka nag-order ka ng isa, mag-order ka ng mas marami. Ganon siya. For example, meron kang in-order na isang item. Kunyari, ito yung suot ko. Gusto ko to. Kaya ko siya sinuot at kaya ko siya binili kasi gusto ko siya. Yung ads, nakadisenyo siya para pakitaan ka pa ng mga ganyang klase mga damit sa ibang kulay. O kaya binago lang ng konti yung style, pero gusto mo pa rin siya. Ganon yung mundo, di ba? Kaya ayun, tinigil ko rin pagnood dun sa dokumentaryong yun. Kaya nga sinabi ni Steve Jobs yung sa Apple na parang hindi alam ng tao kung anong gusto nila until na pinakita mo sa kanila. Ibibigay mo sa kanila na, ibibigay mo sa kanila. ito pala yung gusto ko. Kahit sa totoo lang, hindi mo siya kailangan. Or may isip mo na kailangan ko to kahit hindi naman talaga. Ang daming ganyan online ha. Isang example ng yan, tama talaga si Steve Jobs eh. Meron ako nakita online na parang isa siyang lagayan ng mga cord. Parang ilalagay mo doon sa lagayan na yon yung kunyari extension cord mo. Tapos, ilalabas mo yung mga cord. Basta in other words, magiging malinis. Parang organizer siya. Magiging organizer siya. Hindi siya ganon. Nung nakita ko siya, sabi ko, kailangan ko to. Kasi ma-organize yung mga cord ko. Okay. Kunyari. Una, hindi match yung extension cord ko. So, ang ending dito, hindi ko siya kailangan. Pero sabi ng internet sa akin, kailangan mo yan. Kailangan mo i-organize yung mga cord mo. Diba? Hindi ko siya kailangan. Ang ending, binigay ko siya kay Robin. Ewan ko kung nagamit ni Robin Shena. Sa totoo lang, marami namang guilty na marami kang in-order sa online. Tapos, meron nga, yung iba hindi mo pa nabuksan eh. Correct. I agree. That's me. Kung gusto mo makita yung ginawa mo, tingnan mo yung history ng pang-order mo. Totoo. Tapos marirealize, malam may in-order pala akong ganito. Nakakaloka. Oh well, kaya nga ang dami kong mga naibigay ng mga regalo. Ng mga in-order ko online na hindi ko nabuksan. So technically hindi ako nag-recycle. It's just that hindi ko siya nabuksan. So ireregalo ko na lang siya. And I think that's something that you can do. Tama. 'Di ba? Hindi mo siya kinailangan. Sobra pala siya. And then share it. Correct. Share mo siya. Yeah. Para may lesson naman ngayong Christmas Day. O siya.
Ingat po kayo, mga kabisyo. Ayan, Merry Christmas po muli. Hanggang dito na lang po muna ang kumikinangers. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na ang Pasko sa Love Radio.